Happy Easter Sunday mga kadangs. Today is March 4, 2021. So, Pasko ng pagkabanhaw. Of course, si Buntis dito lang sa bahay. Hindi na ako nakapagsimba mga kadangs kasi hinigpitan nga pabalik yung paligid kasi nga dumadami yung mga nag-positive na naman sa COVID-19. So, today, yung ganap ko ngayon is tutulong ako kay Habi na magbulad or ang tawag doon, ilagay sa initan, ibulad or parang patuyuin yung ayan, yung humay yung tawag namin dyan sa or palay sa tawag doon, palay sa Tagalog. Yung tawag namin dyan mga kadangs is humay. So ibibilad namin yan sa arawan para mapagaling na mo or it turns out to rice mga kadang kasi wala na kaming bigas. And yeah, yun yung gagawin namin ngayon. Siguro I'm going to film also one video para meron na yung ma-content this week kasi nga yung na-film ko ngayon is just one video lang. Yung film ko is just a review of Acre mga kadangs, and today is a vlog ngayon, and magbibilad kami niyan ng humay na yan kasi maganda yung weather. So samahan natin si Habi mamaya magbilad ng palay mga kadangs. So talk to you. Welcome back mga kadangers. Welcome dito sa ating Intay Kuradang vlog. Ayay, kapit mahulog. Alright, so today is holiday, araw ng Kagitingan, April 9, 2021 mga kadangs. And it's already, anong oras na ba? 2:38. And ngayon lang ako mag-lunch. Kasi medyo sumama yung tiyan ko kanina. Well, anyway, kakarating ko lang from Mutia. Punta sana kami ng Alvenda today kasi si Habi gusto niyang pumunta doon. Hindi pa kasi siya nakapunta doon. So, gusto niya mag-picnic kami. So, kung na-watch na yung vlog natin sa Alvenda mga kadangs doon, babalik kami doon kasama si Habi and with the 2 kids. Kaso, sumama yung panahon. Parang uulan. So, postpone yung lakad namin. Gusto pa naman pumunta niya dun. Kasi meron din kaming pupuntahan na something shawarma vendor dun. And tikman daw namin. Aray, ilagay ko lang kayo sa mga kadangs. Sa tripod. Ngayon lang ako nakapag-lunch.
Smiyo to si Buntis ay late na mag-lunch. Ulam ko is beef steak and munggo. Ayan. Now lang, ako nakapag-lunch nga kasi sumama yung tiyan ko kanina. And yun nga, pumunta kami doon sa city, sa somewhere doon sa sentro ng Mutya. Para pagka 3 o'clock sana today is punta kami Albenda. But yung panahon is sumama. Parang uulan ata. So, postpone kami. So, umuwi akong una dito. Yung mga kids at saka si Habi na iwan kasi yung binilad na palay, kailangan pa niyang ligpitin para hindi mabasa. Kasi nga, uulan na. So, lunch muna ako mga kadangs. Chikata later. Alright? So, ayan. Alright, done. Kain mga kadangs, busog na si Juntis. So ayan, inaatok ko, hinihintay ko yung mga bata at si Dhabi. And yeah, matulog ako ngayon mga kadangs, sobrang init. Grabe, ulan sa labas. Madilim yung mga kadangs sa labas. Sobrang init din. Grabe, adingiing kaysa nga tayo mga kadangs. Naantok ako kasi magti 3 days na ata na wala akong saktong tulog kasi panay ako sa gabi, panay gising, iwan ko lang. And meron din akong ginagawa na home base work mga kadangs. So yun, and sa lack of sleep ko mga kadangs is tinubuan ako ng pimples. Ayun ito dalawa. So today is Friday, nung Miyerkules sobrang maga niya na. Sobrang maga nitong dalawang to. Tsaka ito din. Sobrang maga nila na as in na pag igagano talagang maiirita ka talaga kasi masakit siya, mahapde, and talagang yung kitang-kita mo na yung pimples na is may talagang nana kasi puti yung kulay niya na namamaga. And yeah, pag mga ganun mga kadangs, meron akong mabisang gamot para sa mga ganun na namamaga tsaka medyo may nana na mga pimples mga kadangs. So yan na siya, natuyo na siya, hindi na siya masakit, healing na yung pimples ko na to. Yung mabisa ko talagang pampatuyo mga kadangs is Maxipil. So sharing you my secret mga kadangs kung paano ko nagpapatuyo ng pimples na namamaga, kasi talagang nakakairita talaga yung mga pimples na namamaga kasi makirot at saka talagang masakit sila dyan sa ating pisngi mga kadangs, no, pag dumadapo yan dyan. So yung ginagawa ko, itong Maxipil mga kadangs, gaganon ko lang sa finger ko. Pag may fluid na yung finger ko, itatap-tap ko lang siya dyan, ganyan, sa talagang pimples. And yeah, after 1 to 2 days, matutuyo na yan siya mga kadangs. Ano na siya, hindi na yan siya sasakit katulad nito. Nung Miyerkules, talagang hindi ako mapakali sa pimples ko na yan. Itong dalawa ko to. Palagi kong ginaganon kasi sobrang sakit at saka talagang namabaga na may nana talaga yung pimples ko. So ayan, dinala ko pa nga to araw-araw sa bag ko kasi nga pag magjo-duty ako, pag sasakit siya, lalagyan ko siya. And medyo nagbabakbak na din to.
Kasi 'di ba, ang grabe makabakbak ng skin yung itong si Maxipil nga mga kadangs. This is Maxipil number 2. So, try nyo mga kadangs kung meron kayong mga mahapde or talagang nakakairita ng mga pimples na may nana tsaka masakit. Yon, ganun lang yung gagawin nyo. Lagyan nyo yung finger nyo tsaka lagyan nyo yung pimples na namamaga. Ay, trust me mga kadangs, talagang maano kayo, magtutuyo. Good morning mga kadangs. Today is ngayon, Saturday, April 10. April 10 ngayon mga kadangs. And kasalukuyan ko ang nagluluto ng ayan, tempura. Maaga pa ngayon mga guys eh. Nasa alas 7 pa ata. Gusto nang kumain ng tempura yung mga anakis ko. So that is why ayan, marami pa akong hugasin doon mga kadangs. And I need to cook muna nito kasi talagang atat na atat sila. Nakakainis na kasi ako tapos dito maglinis sa kusina is pinapaluto na ako ng tempura. Smell talaga mga kadangs. And si Hadoy nagsimula na maglaba. Kakatapos ko lang din mag-exercise, magdilig ng mga halaman natin sa labas mga kadangs. Yung ganap natin ngayon is of course sana makapag-film mga kadangs and linis-linis kasi sobrang dumi na ng kwarto namin. Magmamap ako. So, share ko lang sa inyo kung paano ako kumuha ng bank account na hindi nahahassle or hindi na pupunta ng bangko mga kadangs kasi pahirapan kasi ngayon magpila-pila sa mga establishment lalo na ngayon is pandemic pa no. So I get here my bank account with ATM. So, guys, ginagawa is nagsusurvey muna ako, nagsisearch muna ako ng mga bank account na pwedeng i-open na yung mga hindi talaga as in, hindi siya hassle. Kasi nga, di ba, hirap na magpila-pila ngayon. So, upon my research is yung Union Bank, yung pinakamabilis mga kadangs. And meron sila ngayon online app na pwede mong i-install sa yung mobile phone and doon ka mag-o-open ng bank account mga kadangs. So, you can upload that or you can install that in your phone mga kadangs and then need mo lang i-fill yung mga kakailanganin nila mga information. And of course, fill up it with correct information kasi bangko para sa bangko yan mga kadangs. So, anong reason ko why I open an bank account? So, ito yung ginagamit ko kasi guys sa pag-link ng sahod sa ating YouTube channel kasi alam nyo naman na bago yung policy ngayon ni Lolo YT na need na talaga ng mga bank account kasi bawal na sa Western Union yung way of payments ng Google AdSense ng YouTube. So, yun nga, in-install ko yung online app ng Union Bank and then fill ko lang lahat yung mga need nila and then yun, mabilis lang. I got my account na din and kung gusto mo rin na magkaroon ng actual ATM card, you can request that. And yun nga, nag-request ako mga kadang. So, 5 to 10 days lang mga kadang. So, dumating na yung aking ATM card which is ito na. Sinend nila via Ninja Van and got my ATM card right here mga kadangs and yan na, ito na yung aking ATM
card. Akala ko ano lang, budol-budol lang yung app. Hindi ako naniniwala kasi yun nga, parang online lang, hindi ka pumunta ng bangko na nag-fill up ng form, ganun. But as I receive my ATM card and my PIN is legit na legit siya, mga kadang. So I got my card right here. And yeah, tapos ko na tong na-link sa aking Google AdSense as a mode of payment. So kung makasahod na tayo later on sa ating YouTube channel, is dito na ipapasok ni Lolo AdSense yung ating sahod. Ganun lang kabilis yung kalas. Hindi na ako pumunta talaga ng bangko para mag-open ng bank account. Dito lang, pinadala lang nila sa akin to, mga kadangs. And yes, I got my account. Thank you so much guys for watching sa vlog natin this weekend, and hopefully na nakasubscribe ka na dito sa ating Inday Kadang channel, and see you na lang sa ating next vlog, mga kadangs. Like and subscribe. See you. Bye.